Good morning guys, muli po Nad Kitchen. Guys, ngayon po magluluto po ako ng adobong atay balun balunan ng manok. So guys, start na po tayo. Guys, ito po yung ating atay balun balunan, bali na sa 1 kilot kalahati po ito. At ito naman po ang ating gagamiting mga sangkap. Bawang, sibuyas, pampalasa, pamintang pino, daon ng laurel, oyster sauce, mantika, toyo, at suka. Ayan guys, start na po tayo. Mainit na po yung kawali. Maglalagay na po ako ng mantika. Ayan guys, mainit na po yung mantika. First po ay bawang. Okay na yung bawang guys. Next po ay sibuyas. Yan guys, okay na po yung ating sibuyas. Transparent na po. Bali, una ko pong ilalagay muna ay ang ating balun balunan. Yan guys, bali lalagyan ko po siya ng pamintang pino. Sasabay ko na rin po ang daon ng laurel. Yan guys, matigas pa yan. Mag-add po ako ng tubig. Yan guys, tatakpan ko muna hanggang sa lumambot siya. Yan guys, i-check ko na po. Yan, tuyo na siya. I-check ko lang kung malambot na. Okay na yan guys. Bali ilalagay ko na yung atay. Ayan guys, bali maglalagay na po ako ng toyo. Bali ilalagay ko na rin po ang oyster sauce. Yan guys, bali maglalagay na rin po ako ng suka. Konti lang po. At maglalagay na rin po ako ng pampalasa. Yan guys, bali tatakpan ko muna siya ng 3 minuto lang.
Yan guys, nakalipas na po ang 3 minutes. Check ko na po. Yan guys, hindi ko na siya patutuyuin ng gusto kasi yung sarsa niyan guys, napakasarap. Depende na lang po sa inyo kung gusto niyo patuyuin pa. Pero yan, okay na po yan sa akin. Mag-plating na po tayo. Guys, nakita nyo na po ang ating finished product ng adobong Atay Balun Balunan. Guys, sana po sa binahin kong version na yon, sana po may natutunan po kayo. At sinasabi ko po lagi sa inyo, step by step, makuha nyo rin po discount sa pagluluto. Yun lang guys, marami pong salamat sa panunood. Mabuhay po kayo. NADZ Kitchen.